Good day everyone, welcome to a new video. Today I will be showing you how to cash in COINS.PH. So please, first like and subscribe our channel para naman updated kayo sa mga new videos natin. Okay? Okay, ito ang makikita natin sa dashboard natin ng COINS.PH. Yan, maraming options yan. Pero syempre, magka-cash in tayo, hanapin natin yung cash in icon. So ito yan. Ito. Click lang natin. Cash in. Okay. Maraming ways para makapag-cash in sa COINS.PH. Kita nyo dito, una, ay ang e-wallet. Tulad ng Paymaya, Gcash, and pwede rin from another COINS.PH account. Meron din online bank transfer. Tulad ng Metrobank, Landbank, East West, PNB, PS Bank, and Union Bank. Mamaya, babalikan natin yan sa online bank transfer. Meron din over-the-counter banking. Yan, ang problema lang dito, ang disadvantage nito kasi pag over the bank, magpipila ka pa, nagastos ka pa, pamasahe ka punta doon. So, meron din remittance center, department store, international options, bago lang to. Then, kiosk payments. Pero alam naman natin na mas madali at mas maganda na sa online. Kasi convenient, para hindi na tayo mapipila, gagastos pa ng pamasahe. So, convenient po siya. So, ngayon, subukan natin mag-cash in using online bank transfer, Landbank. So, ayan. Ayan. Landbank. So, dalawang option niya. Pwedeng PisoNet and InstaPay. Ayan. Nakita naman natin yung pagkakaiba niya. Pag sa PisoNet, Monday pa siya. 6 PM pa yung natin yung ating funds kung sakaling PisoNet tayo. Pero InstaPay, 10 minutes lang. Andito na agad sa atin. So ito, cash in using Landbank mobile banking app. Dito yung niya, instruction niya, no? Select fund transfer. Ayan, destination bank, COINS.PH, COINS.PH, COINS.PH name, tsaka yung account number, ano. Nakalagay dito, login your Landbank online banking account. Landbank transfer fee is 25 pesos. So yan, ngayon tatry natin, magka-cash in tayo. Okay, dito tayo sa dashboard ng Landbank mobile app. Tapos lang natin yung fund transfer. Tapos, fund transfer. Then, destination account. So, ang nakalagay din kanina is DCPay. Natin lang natin dito. DCPay. DCPay, lagay lang natin yung account number natin. Yung ating number na registered sa COINS.PH. So, gawin natin. Then, proceed. Come on. 100. Then, ayan, optional naman itong iba. So, let's transfer. Okay. Bibilang natin itong information. Make sure na tama yung mga details para hindi sayang. Okay. Sure. Ayan. Copy. Proceed. Okay. Transaction successful. Ayan, kita naman natin nag-note agad sa atin yung COINS.PH, ano. Check natin kung nandun na sa kanyang nasa COINS.PH na nga siya.
Ngayon, hindi na agad siya, 122.28 na agad yung ating balance kasi kanina meron tayong 22.28 centavos na tira. So, ganun lang kadali guys mag-cash in sa COINS.PH. Okay? So, please like and subscribe na lang ulit ng ating channel, and thank you for watching. Okay, bye.